pagkaon, nagindudurot haira, ay di Mrs. Perni, amadyong mag-aga, sanglit buisit ini, kaamon pamilya. Ura-ura, kita matunera, at apot sweldo, pirmi inubos niya. Una piterdi, iyaman kontrabida, at ang mga anak, pinagbubutok na, kay waray pagkaon, nagidudurot haira, kay ni Mrs. Perni, amadyo mag-aga, sanglit buisit ini, paamon pamilya. Una-ulit akong di katrabaho, at ang balay perming waray tao. Kay ating amon na asawa, nagmamadyong upod ang mga barkada. Ang mga anak, pinagbubutok na, kay waray pagkaon, nagindudurot haira, kay ni Mrs. Perni, amadyong mag-aga, sanglit buisit ini, kaamon pamilya. Katrabaho, at ang balay permi waray tao. Kay ang amon ng asawa, nagmamadyong ang mga barkada. Iniwanan ko na, ini nga akong asawa, kay ura-ura, ikamadyonera, at abot sweldo, permi inubos niya. Una piperdi, iyaman kontrabida, at ang mga anak, pinagbubutok na, kay waray pagkaon, nagindudurot haira, kay Mrs. Perni, amadyo mag-aga,